So, dito po, no, may paninda pong gulyasan. Ang laki, oh. Magkano naman presyo tinang gulyasan? 180. 180. So, dito po, meron pong hipon. 280 po ang per kilo. So, nanay, shoutout po. 180 pesos po ang isang piraso po ng bangus. Ito po, yan. 180 po. Anong nagupan ngayon? Sariwang-sariwa po. Ito po. Oh, napitik to. Nagalaw pa. Tapos ito po, 50 pesos po ang tumpukan. Ito po yung isdang kabasi. Tapos meron din pong talilong. Ito po yan. Sariwa at 50 pesos lang po yan per tumpukan. Oh, ang dami oh. 50 pesos po. 40 pesos po. Madami na. 2.20 po ang kilo nito. Yellowfin tuna. So, 290 naman po dito ang presyo ng hipon. Ano? Yung tawilis. Hello, nanay. Good morning po. Tapos 120 po yung flying fish. Tapos ang tap-tap po, 150 pesos po ang per kilo. 80 pesos po ang per kilo, no? Ang ganda ng isda, oh. Magkano ito yung pandikit mo? Tatlo 100 po. Totoo po talaga na tatlo po 100, no? Yan po, oh. Sa Facebook at YouTube. Hindi po siya 10 piso, ha? Tatlo po 100. Kaya bilhin na po kayo. Wala yung boss, didikit. Dito lang po yan sa Malabong Fish Market. Araw-araw po yan nandito. Mandikit po talaga yan. Pinoy pandikit. Meron po ako niyan. Bumili po ako niyan. Tatlo po 100. Ang hinahanap Thank you. Salamat. So ayan po yung 50 pesos na tumpukan. sa mga walang sura yan. Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito. Hoy, kuya! Hello. Ano naman si Jerry? Shout So 219 naman po dito ang presyo ng hipon. So ngayong oras po, no, parami po ang mga namimili nating kababayan ngayon dito sa Malabon Fish Market. Unti-unti na pong dumadagsa ang mga tao po ngayon dito. Shoutout nga pala kay Jerry. Nasaan ka na daw, Jerry? Hinahanap ka na, Jerry. Oh, shoutout kay Pamilya Bansot. Nasaan ang founder? Ayan po ang founder. Ayan po yung founder. Yung nagtitinda po ng ipon si ate. Sige po, salamat boss. So, ang kilo po dito ng bangus po, no, 150 po ang kilo. Dagupan po yung tindang bangus po dito. 150 pesos po ang per kilo. Shout out sa'yo, Boss Alan. Wala po ba yan? Pero kahapon wala ka, Boss Alan. Mas Logi, shout out po. Nagbakasyon ka daw eh. Shout out po na kay Lugalan. Kaya, Lugalan lang. Basta, alan lang ang Boss Logi. Yan, 100 pesos po. Oh. Tumpukan po yan dito sa Malabon Fish Market. Ah, 50 pesos na lang po yung kilo. Oh. Yung tawilis. Hello, nanay. Good morning po. Tapos 120 po yung flying fish.
Tapos ang tap-tap po, 150 pesos po ang per kilo. Salamat po, nanay. Ayaw mo ito ihaw? Sara, ayaw ba? So ito po yung 180 pesos po ang per kilo, no? Ang ganda ng isda, oh. 180 po ang per kilo. Sige na mami, para sa mami na sa'yo. Hindi na lang yan. Pandikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir. Walang pinampat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit. Lahat ng mga sira at mga basag. Magkano ito yung pandikit mo? Bahay. Tatlo 100 po. Totoo po talaga na tatlo po 100, no? Yan po, oh. Sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy Hindi po siya 10 piso, ha? Tatlo po 100. Kaya bilhin na po kayo. wala yung boss, didikit. Dito lang po yan sa Malabong Fish Market. Araw-araw po yan nandito. Madikit po talaga yan. Pinoy Pandikit. Meron po ako niyan. Bumili po ako niyan. Tatlo po 100. Ang hinahanap nyo. Thank you. Salamat. Subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy. Na tinatangkilik ng mga Pinoy. So ang mga presyon po talaga dito ng mga hipon, 280 po. Ayan, oh, mga presyon po ngayon ng hipon natin. Oh. Sa mga naikot na po natin, puro 280 pesos po ang per kilo ng hipon. Thank you. Akin na lang yan yan. Boss, wala. Wala, no? Oh, 100 lang po. Oh. Pwede ba mo eh, sabi ko. Hindi ka nakakuha? Sayang. So dito, meron na naman po tayo makikitang hitong dagat. 100 po ang per kilo. Akala ko nakakuha ko eh. That's salmon. Salmon. That's salmon. 140 lang kilo. 140 po ang kilo ng salmon. Ayan po. Alright, no? So, nagkakaroon na po tayo ng konting build up dito sa lugar kung saan ay marami pong namimili nating mga kababayan, no? So, nagkakaroon na po talaga ng traffic. So dito naman po tayo pupunta ngayon sa marami na isda po ng tumpukan ng isda sa halagang 50 pesos po, no? Dito po sa paahon ng tulay. Hello. Boss, Lando. Wala kang tuna. Naghahanap ako ngayon. Na, ano lang ako, dalawa? Ano lang, wala na Wala dapat lang. nagaan mo. Oo. Ano po na, nung sakad na. Dapat ako eh. Malaki naman nun. Ano yun eh? Gulyasan ba yung ganun kalaki? Eh, may mga price po, oh. So
So, dito po, no, may paninda pong gulyasan. Ang laki, oh. Gulyasan po yan. Sariwang sariwa po. Dapat may tinda rin pong batalay. Ganyan kalalaki po yung batalay. What, magkano kilo ng batalay mo? Batalay. Kano dito? Kaya dito, Zeus. So, 160 po ang per kilo, no? Ayan, mga gulyasa po. Lalaki po ng bagsak dito sa Malabon Fish Market. Magkano naman presyo tinang gulyasan? 180! 180? So 180 po ang per kilo ng gulyasan po. Tapos 100 pesos po ang per kilo ng flying fish. Flying fish, lumilipad! Ano lang kilo dyan, kuya? Binigyan na. So dito po sa Malabon Fish Market, no, sulit na sulit po kapag kayo po ay namili dito, no. Sobrang mura pa rin po ng kanilang mga paninda. So meron po ditong salmon, tumpukan po, 100 pesos po ang isang plato. Bilang! Kaya ka lang bilang! So dito po meron pong hipon, 280 po ang per kilo. Dito galing si si Kuya Cardon. Ngayon lang, Kanina. si Kuya Ed. Kuya Ed, hindi ko nakita. Nasa malayo na naman pumunta yon. O, nag-iikot yun. Oo. So dito po may dagupan po, no? Hello po, nanay, shout out po. 180 pesos po ang isang piraso po ng bangus. Ito po yan, 180 po. Anong dagupan ngayon? Ayan. So punta lang po kayo dito at marami po kayong mapagpipilian mga isda, no? Iba't ibang klaseng laman dagat po dito sa Malabon Fish Market. So talagang dagsa po ang ating mga panindang isda. So dito po may kabeta po, no? 100 pesos po ang per plato. Tumpok. Ayan po. So dito po meron pong isdang tawilis. 100 lang kilo, sandali. Oh, 100 po ang kilo, no? Sariwang sariwa po. Ito po. Oh, napitik tao. Nagalaw pa. Tapos ito po, 50 pesos po ang tumpukan. Ito po yung isdang kabasi. Tapos meron din pong talilong. Ito po yan. Sariwa at 50 pesos lang po yan per tumpukan.
Ayan o, may tumpukan po, sariwang sapsap. 50 pesos yan, idol. Ayan, mga tumpukan po, DDs. Espada, 50 pesos po ang tumpukan. Oh, ang dami oh. 50 pesos po. 50 pesos po ang tumpukan ng isda po dito sa Malabon Fish Market. Abang usay, tilapia. Ayan, 40 pesos po. Madami na. Uy. So may alimango pa rin po dito, no? Tsaka hito. Tapos sariwang tawilis. Alright, so ganito na pong karami ang mga tao ngayon dito, no? Sobrang dami na po ng mga namimili ngayong araw po ng linggo. So talagang dinadagsa na po tayo ng tao. So dito nakakumuha tayo ng yellowfin tuna. $2.20 po ang kilo nito. Yellowfin tuna. Alright, so maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay po ng aking mga vlog po dito sa Malabon Fish Market, no? At sa ating mga kababayang OFW na nagsusumikap maghanap buhay para sa kanilang pamilya. So, thank you. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po.